Hello mga subscribers! Saan ating notebook? Ayun. Ito po, ayun notebook po. Kanina yung notebook. Nasulina ba? Nasulina? Andun po. Nasulina. Hindi pa. Hindi pa! Nagustuhan! Hindi na nagpakita eh. Abay nagustuhan! Nagustuhan! Ito eh. Ano tayo na? 47! Skip tayo na isa. 47. Ayan yung pen. Kaya natin mga hapon. 200 yung upo tayo mo? 250. Ay, 200 lang. Plus. May plus, di ba? Ilan? 250. 2. Ah, 250. ayan. So, ano bang power meron ngayon? Papisal nga! Wala pa na. Loba. Ano, pagka naman? 47 days po kami ngayon. Ayan. So, kapon po ang escape. May pinuntahan si Mang Kepweng. Ayan, saan ba yun? San Vicente. Ayan. Bebe siya. Ano pa yun? Ang Kabyaw, no? Kabyaw. No, kaya? Kabyaw, no, Bebe siya. So, ngayon ay 9:29. Bilis naman, no, teacher? Kaya, October na. October na. Ano ba September? 30 lang ba yan? September 30. 30 lang ano. October. Ay! September 31 ata. October 30. Ay, hindi. Tama. October ang 31. September 30. Ayan guys, gawa muna ako ng mga plan namin, mga gagawin ko yun. Siyempre warm up. Tapos ng warm up, upper limb tsaka lower limb. Tapos combination massage. Tapos upo tayo. Tapos lakad. Okay no? Lakad. Kunti lakad kaya. Steph, tama. So bago kami mag proper therapy, so we will make a prayer muna at kunting verse kay Teacher Helen. Ayan. Kaya mo. Hindi ka sa'yo. Yeah. Kuya, ano siya? You okay, kuya? Ay, okay? Hindi masyado nakatulog. Go! Bakit natulog? Nagising madaling araw. Bakit? Doon Hindi iisip mo? makatulog. Ano inisip mo? Ha? Ano inisip? Wala You're okay. So if you're okay, that's good. Hindi, Kaya nung power ranger. Kalinisan. Unang aklat ni Pedro, chapter 2, verse 11.
Mga pinakamamahal, ipinamamanhi ko sa inyo bilang mga dayuhang nakikipamayan sa daigdig na ito. Talikdan ninyo ang masasamang hilig ng katawan na naghihimagsik laban sa espiritu. Baka inyong mga sins. Gawa ng mga laman. Hebreo chapter 9 verse 27. Itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Mahirap pag-uukom. Let's play. Tayo sa ano? Sa Psalm. 27 tayo, para lumakas si Kuya. Hindi naman ano, Kuya, ano? Okay. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Whom shall I be afraid? Isaiah 41:10. Tayo, Isaiah 41:10. Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will uphold you with my righteous right hand. Lord, maraming salamat po, Panginoon Lord God. We worship you, Father. We glorify you, Father. We thanks and praise you, Lord God. Hindi Panginoon dalangin ko, kalakasan po ni Kuya Jaime, Lord God, sa kanyang Panginoon Lord God. Kung magawa po namin ng maayos at Lord God ay kung tuloy-tuloy po ng magalingan, Lord God, itong aming gawin talaga, Lord God. Program, Lord God, sa kanyang Panginoon ay makatulong po sa aming spirit of God. And bless my hands and bless our program. Ito po ang mga bisang dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Power! Mga 10%. At may lotion. Gising-gising mo na. Sabi niya masakit daw yung... Tulog-tulog mo. Ito, masakit daw. Tulog dito mo. Ha? Anong nagawa? Anong nangyari? Yung ano mo, sakit. Sobra? Sobra sakit? Mamaya, gusto mo ino natin? Gusto mo i-kaya natin? Kaya rin, mamaya, hindi mo kaya yung kakakaya mo. Nilaw po yan. Nilaman. Opo, ito yung bag. So check the BP, sir. Check the BP. Yun. Okay. Okay. Natin ang BP mo. If your BP is okay. Okay naman. Wala pa. 140, 70. Okay. 70. Okay na yan. Ano kaya? Pulso mo, 67. That's it. Hindi na yan, kuya, na. Gandang tungo na yan. Huwag na magawang 80, 70, 70. Good na yan. Di siya tulog, di siya tulog. Di siya tutulog lang. Why you're not sleeping very well? Why? What happened to you? May isip ka? May isip ka, anak. Nakaputi ito, no? Okay po. Nakaputi. Ito? Nakaputi ito. Opo. Mutis ko yan, oh. Wala mo eh. Ang bunga ng Amerikano. Hindi mo, puli mo. Si Mangge, parang kahoy mo, parang kahoy pa rin ko siya, parang kahoy. Negro. Nakabiyahe. Bakit masaka na ko ito eh.
Hmm? Kukulit na ulit ha? Ha? Grabe ha? Huh? Tulog. Ano ibig sabihin pa pag tumutunog yung gano'n? Ano lang? Yung sa ugat? Hindi po. Masit po yun. Ang muscle. Tugat niya lang mo. Ano masit? I-stack up. Ano? Ano ba? Tapos iniipit yung weight niya. Ganon. Oo, parang hindi mag-circulate. So, naipit. Barado na ba niya? Barado daw yung dugo. Ginaganyan ko, hindi ko kaya. Hindi. Ang sakit. There's a power. Hindi ko kaya. Bagay si Ganun. teacher. Puyas, kasi yung pala teacher naman. Dapat talaga nag-stretch. Yes. Kaso, syempre, stroke patient siya eh. Stroke patients ka na alaga sa stretching. Hindi pwede hindi stretching to. Opo. Mabilis kasi mag-stop ang mga muscle ng stroke patients po. Sa araw ng stretching, maninigas ito eh. Ginagalaw ba talaga ito? Kung nakakalakad na ito, wala na problema. Kaya niya yung sarili niya. Okay na? Kasi kaya niya na mag-warm up eh. Ba? Yung sa chair? Kuya? Ito? Pasumpong-sumpong. Baka healing process yan, yung nabubuhay yung ugat mo. Tagnan lang. Ha? Baka nagbubuhay kasi yung ugat. Ayun. Hmm. Wala naman. Nakalay lang. Yeah. Siguro nga pagka minsan No, yung hindi siya ilaga ka, di ba? Oo, hindi siya masyadong kumikilos. Nangangali kasi muscle natin, stack up. Parang to, pag stack up, wala na, patay. Ganun yan, ito pa, pag nadaga ba to? Nadaga mo? Nadaga na mo to? Nung nadaga na to ha, pag nadaga mo yan, malulubat niya. Siguro pag tumatagilid siya, Oo, nadaga pa eh. Kasi ito may tama eh, no? Okay. Ano mo mabili? Yun, ha? Oo. tingnan ko, kami. Tulog mo? Tulog. Meron, may YouTube ng cellphone. Ay, May YouTube ba? Hindi yan. Huwag yan. Yan. May YouTube siya. Pero yung TV wala. wala. Yung ayaw eh, ikot lang ng Bakit ikot. ganon? So Meron guys, kayong bagong upload. Dami. Upper limb therapy. marami yung upload na bago. Yung course na ngayon. Yan. June Ibarra. Hindi na mga ginagawa niya, no? Exercise niya. Unang gabi ni Chris Aquino. Pati na ba? Hindi ko alam ito eh. Doon ang balita, no? Shorts. Walang lamay ni Chris Aquino. Kaya nga. Kailan pa? Legit pa yung balita yun. Si Boy Abundo. Saan nila namin? Pilipinas?
Ay, hindi ko po alam na. Ngayon ko lang nakita. Hindi sana binalita na sa Kaya nga. Bye. Yung balikan mo siya, mga fake news, no? parang hindi totoo. Kaya nga, nakakatigan eh. Ang totoo. Ganda ng tiyan, Brad, ah. Ha? Ganda ng tiyan mo. Lumilit na! Wala kang pilay! Oo. Ano lang, ngali lang, kuya, ha? Kung pilay, pag ganyan, iyak ka na, di ba? Ngali lang siya. Hindi sana binalita na kanina. Wala naman sa news. Magaling na talaga si Miss Chris Aquino. Ano ba tayo? Lolo ko tayo. No. Ano to? Ayan, 47,000. Cellphone may YouTube yung big screen. Kaya
model ng mga kaipuwing. Hanapin natin. To. Yung to. Latest video. June Ibarra. Buong Castro. Yung mga classmate ko yan. May Bentosa pa kayo. Oh. Matagal na itong Bentosa. Tingnan ko yun. Ito yan. San Vicente, Cabiar. Ayan yung nga po, ano, yung... Sumabay din niya sa, ano niya, sa biyaya niya. Ah, siya yung... Sponsor. Hmm. Sponsor yung biyaya niya na, ano, nadulas. Pero sino itong travel stroke? Hindi. Nag-therapy nga. Nag-therapy kaya sa San Vicente. Oo. Cabiar. Sumabay siya. Ito yung sinasabi niya may binan. Oo, yung... Nilagnat, tapos may karga rin. Nagagawa. Usog yata yan. Hop! Ah! Yung ganyan, hindi ko kaya hawakan. Hindi ko talaga kaya. Ang mabigat ng paa niya kasi parang hindi ko kaya yung ganyan. Sinusubukan ko, ang sakit ng ganito. Pati balakang ko. Hindi ba siya na masakit? Hop! Lakang! 1, 2, 3, Dapat nagaganyan. 4, 5, 6, 7, push, 8, 9, 10, hold. Ito yung pinaka-warm up niya bago siya. Yun nga po kailan yun. Depende po yung mga ganito. Yung bigla ito eh. Stock to eh. Ang tatayo ulit siya. Hindi, bigla to. Kasi nanghihina pa yung- Nanghihina pa eh. You want push hook. One click. One click. Nasa yung step. Nasa mo siya? Ay, ito po. Ay, Ito. Ayun na. Hawak ko kaya, hawak ka. Si Dart hawak. Hawak. Bakit pag, ayan o, pag ganyan naka-warm up siya, kitang-kita mo talaga improvement. Kasi po, hindi pwede. Tayo mo agad. Maro siya. Pwede talaga. Hindi bigla po. Stock to eh. Saka sanay siya, ilang days talaga ganito. 47, hindi sanay sa ganito mga sitwasyon sa ano, routine. Na bago mo siya ipalakarin, warm up mo talaga. Hindi siya pwede nang... Bigla, oo, di niya kaya, hindi na siya. Gusto ko, pagaganayin mo yung mga joints niya, mga ligaments niya. Sanay kasi lang itong program eh. Siya rin, minsan nagtataka rin siya bakit nangihina siya. Pagka hindi siya Isa ni warm up. warm up. Ano po nakalala dito ako? Marami alam to. Okay no? Marami na magagamit ito sa kuya. Magagamit yung bag mo kuya na yung bag mo, di ba? Magagamit yung bag mo. Kaya naman niya noon. Eh kasi matagal bago na nag-okay. Oh, sir!